Hi guys, this is Michelle Krabi Vlog. Kung bago pa lang kayo sa channel ko guys, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Michelle Krabi Vlog. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung saan nyo makikita ang inyong watch hour sa YouTube. Ngayon guys, punta lang kayo sa inyong Google Chrome. Ayan. Tapos, i-click nyo yung sa taas guys, yung 3 dots. Tapos, i-check nyo lang yung desktop site. So, ayan. Lalabas na yung inyong profile picture. Sa taas, i-click nyo ulit. Tapos, makita nyo dyan yung YouTube Studio. Click nyo siya guys. So ayan. Wait lang natin. Siya kadali guys. Kaya sana nag-enjoy kayo sa aking tutorial. Thank you guys, and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking channel. Thank you.